Hi guys! Welcome back again to Dong Vlogs. Ayan guys, ngayon po ay bare months na. So ngayong araw ay September 1. So, September 1 guys, meron po tayong lakad. So para tayong celebrity, no? Para tayong artista na parating may mga bookings. So ngayong araw po ay magpunta po kami sa isang kaibigan po namin na bagong kaibigan na lang din para maki-attend ng kasal bukas. So, yung kaibigan po namin is isang Filipino na nakapangasawa or makapangasawa ng German national. So, yung kaibigan namin ay lalaki, Filipino. So, yung pangasawa niya ay babaeng German. So, bukas po yung wedding. So, kailangan namin ngayong gabi dapat nandun na kami kasi bukas guys, kung bukas pa kami magbiyahe is aabot na hanggang 4 hours. So, baka ma-delayed ba? Tapos, yun yung iniiwasan natin. Tapos, baka walang magsundo sa amin. So, hindi bali ngayong gabi na lang kami magpunta doon. At least mamaya, kung may taxi, mag-taxi na lang kami. Papunta doon sa area kung saan tutulugan namin. So, ayan, sana magiging okay ang lahat, magiging okay yung weather bukas. Hindi ko pa alam yung address kung saan. Itong kasama ko lang yung siya lang yung nag-google kung saan yung pupuntahan namin. Ayan guys, kararating lang po namin dito sa Varborg. So, ang oras po ay siguro 15 minutes para mag-alauna ng madaling araw. Grabe, ilang oras yung biyahe namin guys. Halos lahat ng train delayed. So, maganda ngayon yung ginawa namin. Ngayon kami bumiyahe kasi kung bukas, baka hindi na namin maabutan yung kasal. Kasi for sure talaga pag weekend, magka-delay talaga yung mga train guys. Kasi maraming inaayos na mga daan. Oo. So, dito na po kami ngayon. Hindi ko pa nakita yung groom kung nasaan dito, kung malapit lang ba dito sa namin, stayan. Kasi itong pinag-stayan namin, malaking bahay ito, tinatawag na Ferienwohnung. Good morning! Ayan guys, dito po tayo ngayon sa Varborg. So ngayon guys, pansamantala, dito po muna tayo sa kusina. Titingnan po natin kung sino po yung chef ngayon. So, ayan, dito sa kusina na to. So dito po kami sa tinatawag na Ferienwohnung. So, malaking bahay po na nirerentahan ni Kuya Jerome na dito po kami nakatira sa ngayon. Oo, so hindi ko na lang sasabihin kung sino yung mga kasama namin. So, ayan. Papasok na po tayo. Ayan. Tara! Hindi, dito na sa German eh. Hi po. Ano po pangalan nila? Ginger. Anong kaso? Ayan guys, si Alex pala, isa po nating kaibigan dito sa Germany. Just call Ginger. Oh, ayan. So, siya po yung naghiwa-hiwa lang dito. Ay, nagluluto din pala siya guys. Actually guys, mahilig din siya magluto ng mga Ilocano. So, ang paborito ko na niluluto niya is charot lang. Ano pala, yung dinakdakan at saka papaitan. Oo, yun. Yung papaitan guys, yung mapait pa sa karanasan. Mag-comment kayo sa baba kung gusto nyo mag-order. Oo, ayan. Dito lang po kami matatagpuan sa Bonn. Ay, sa Bonn. Pero sa ngayon, dito tayo sa Varborg. So, ano yung lulutuin mo ngayon? Hindi ako, tagahiwala ako. Ito yung chef, tanongin mo. Yung chef. Pakilala mo yung chef. Guys, yung chef pala namin, hindi to basta-basta guys, naririnig ko guys, may experience na po pala to sa, maliban sa dito sa pagluluto niya, galing daw to ito sa cruise ship. Ayan, so kaya, mukhang talaga yung luto niya ngayon, pang professional talaga guys. Ako, yung niluluto ko, pang lang talaga yun, pambahay. Oo, so natay na crocodile. Ay, sarap yan. Beef. Baka magluto daw ng broccoli. Ay, ano yun? Beef broccoli. Beef na may broccoli. Oo, si Julius. Hindi yan. Ano mo rin yung, na kung may mga party, pag may birthday. Seryoso? Oo. Sa Bonn? Oo. Oh, dito pala siya, dito sa Germany guys, sa Bonn siya yung niya. Oh, naka-base. So, magkapit-bahay kami. Ano nyo lang kay Dong? So, Ito ang master ko eh. sa mga kababayan natin dito sa Germany, na lalo na malapit sa Bonn, pwede din kayo sa kanya.
Pwede nyo siyang kontakin. Kontakin for catering? Food Hindi naman, catering? magluto lang. Or magluto lang? Ayan. Hindi ko kaya yun. Ah, hindi mo kaya yung food Hindi, catering? nagluluto kaya lang. Sa Wala, bahay lang. walang gamit eh. Oo, sa bahay lang. Ah, ilang taon na si Julius? 30, ay 23. Ay, 19, ano? bakit parang nagbago yung edad? 23 daw, guys. 23, Magbaliktad. oh, nabaliktad. So, 30 to. Ayan. So, ako pala yung nakakatanda, guys, kasi 35 na ako. So, meron na siyang niloto, guys, kanina. Actually, meron nang nasimulan dito. Ayan, para sa pansit, guys, naluto na yan. So, tayo, guys, iba-iba po tayo ng style sa pagluluto. So, syempre, itong ginawa niya, mas nagustuhan ko to kasi marami yung lulutuin na pansit. Kaya ganito, inuna muna yung gulay para mamaya, Pakita mo. ano na lang, Ginawa. ay, ano yan, halo-halo? Dessert. Ay, dessert. Guys, ano yan? Ilocano version. Ay, Ilocano version. May suka. Pero guys, ayaw ng mga German to, guys, ha? Kaming mga Pinoy lang kakain nito. Kasi matamis to. Ah, fruit salad. Oo. Fruit salad. Ayan. Ay, Oh, ito na yung kakasal. Yung picture mo. Si ano? oh. Tapos, Si Tatum. Jason ala, Tatum. sa to siya. So, yan guys, meron pa dito, tinatawag sa mga dorade. Yan yung, yung gagawing, ano yan? Beef broccoli, kaya lang. Inunan mo na yan. Sa broccoli. kabila, Mamaya. nalutong Tapos yan. buttered dorade. shrimp. Nandun Oo, sa kabila. puntahan ko ngayon. Tapos So, pakita ito mo yung yun. mga yung mga preparation. So, doon muna tayo sa kabilang kwarto. Tingnan natin yung shrimps doon na, butter garlic pala. Mamaya mo na pakita yung finish. Ha? Pagtapos nito. Oo. And guys, ito pala si Kuya Jerome. Ito pa, siya pala yung ikakasal ngayong araw. So, saan ka sa atin? Ay, nakalimutan na. Pilipinas o the? Oh, sa Pilipinas. Taga doon ako sa Baluarte ni Lenny Robredo. Ah, okay. Sa Naga, Pinklawan. So, shoutout sa mga dyan, taga-Naga. Kababayan ni Kuya. Maraming aldaw sa ito kapos siya. Congratulations Kuya ha, ngayon pa lang. Thank you very much sa mga friends na tumulong talaga. Oo. Sobra. Ayan, so nag-prepare na yan siya si Kuya. Mukhang hindi pa yan nakaligo Hindi siguro. pa nakaligo. Simula pa kahapon. Maligo siya. So doon tayo sa kabila guys. Sino kayang nandito ngayon na may interview natin? Ba't wala sa Hi! Ayan, yung kaibigan natin na may ginawa din siyang dito. Sa girls' quarter. Anong tawag doon? Spring rolls. Spring rolls, pero siya? Vegetarian guys. Vegetarian. So yan, ang ginamit namin is yung wrapper na, rice Noodle na, wrapper. rice wrapper. Rice ba? Tawag nun? Yata? Kasi hindi niyan prituhin guys kakainin. Kasi nilublob lang sa tubig bago ni wrap yung wrapper. Kasi matigas. So ito yung shrimps niloto ni Julius, yung in-interview natin kanina. Ayan, galing niya magluto. Ano siya? Galing pala siya sa cruise ship guys, kaya ganun siya magluto. May experience na. So ito yung lumpiang Shanghai para din sa ating mga bisita. Guys, alam niyo ba ang lumpia is isa sa paborito ng mga German. Oo, ang lumpia talaga guys. Kaya sa tingin ko mamaya madali itong maubos. Ein kleiner Schatz. Ich denke, Sie können uns Zweifaches sagen. Zum einen, ihr beiden seid ein Schatz füreinander. Jede Geste, jeder Tag, den ihr beieinander sein dürft, alles ist Geschenk. Etwas, das nicht erzwungen werden kann, nur dankbar annehmen, das man nur dankbar annehmen kann.
Liebes Brautpaar, ihr seid in dieser entscheidenden Stunde eures Lebens nicht allein. Ihr seid umgeben von Menschen, die euch nahestehen. Ihr dürft die Gewissheit haben, dass ihr mit dieser Gemeinde und mit allen Christen in der Gemeinschaft der Kirche verbunden seid. Zugleich sollt ihr wissen, Gott ist bei euch. Er ist der Gott eures Lebens und eurer Liebe. Er heiligt eure Liebe und vereint euch zu einem untrennbaren Leben. Ich bitte euch zuvor öffentlich zu bekunden, dass ihr zu dieser christlichen Ehe entschlossen seid. Theresa, ich frage auch dich, bist du hierher gekommen, um nach reiflicher Überlegung und aus freiem Entschluss mit deinem Bräutigam Jerome den Bund der Ehe zu schließen? Ja. Willst du deinen Mann lieben und achten und ihm die Treue halten, alle Tage seines Lebens? Ja. Seid ihr beide bereit, die Kinder anzunehmen, die Gott euch schenken will, und sie im Geiste Christi und seiner Kirche zu erziehen? Ja. Seid ihr beide bereit, als christliche Eheleute Mitverantwortung in Kirche und Welt zu übernehmen? Ja. Ihr seid also beide zur christlichen Ehe bereit. Bevor ihr den Bund der Ehe schließt, werden die Ringe gesegnet, die ihr dann einander überreichen werdet. Jetzt muss der Schatz sein. Das ist jetzt Lasst uns beten. Treuer Gott, du hast mit uns einen unauflöslichen Bund geschlossen. Wir danken dir, dass du uns beistehst. Segne diese Ringe und verbinde die beiden, die sie tragen, in Liebe und Treue. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. So schließt jetzt vor Gott und vor der Kirche den Bund der Ehe, indem ihr das Vermählungswort sprecht, und dann steckt einander den Ring der Treue an. Theresa, vor Gottes Angesicht nehme ich dich an als meine Frau. Vor Gottes Angesicht nehme ich dich an als meine Frau. Ich verspreche dir die Treue. In guten und bösen Tagen, in Gesundheit und Krankheit, bis der Tod uns scheidet. Ich will dich lieben, achten und ehren, alle Tage meines Lebens. Trag diesen Ring als Zeichen unserer Liebe und Treue. Als Zeichen unserer Liebe und Treue. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Jerome, vor Gottes Angesicht nehme ich dich an als meinen Mann. Vor Gottes Angesicht nehme ich dich an als meinen Mann. Ich verspreche dir die Treue. Ich verspreche dir die Treue. In guten und bösen Tagen, In guten und bösen Tagen, in Gesundheit und Krankheit, in Gesundheit und Krankheit, bis der Tod uns scheidet. bis der Tod uns Ich will dich lieben, achten und ehren, Ich will dich lieben, achten und ehren, alle Tage meines Lebens. alle Tage meines Lebens. Trag diesen Ring als Zeichen unserer Liebe und Treue. Trag diesen Ring als Zeichen unserer Liebe und Treue. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Reicht euch nun hier. Ich liebe euch. Gott der Herr,
hat euch als Mann und Frau verbunden. Er ist treu. Er wird zu euch stehen und das Gute, das er begonnen hat, auch vollenden. Im Namen Gottes und seiner Kirche bestätigt den Ehebund, den ihr heute geschlossen habt. Euch aber, die ihr zugegen seid, nehme ich zu Zeugen dieses heiligen Bundes. Was Gott verbunden hat, das darf der Mensch nicht trennen. Herzlichen Glückwunsch. Danke. Danke. Lasst uns beten zum Herrn für diese Brautleute, die zur Trauung an den Altar getreten sind, damit sie gestärkt durch den Empfang des Leibes und Blutes Christi für immer verbunden bleiben in gegenseitiger Liebe. Das wollen wir auch. Wir preisen dich, heiliger Vater, denn du hast den Menschen nach deinem Bild erschaffen als Mann und Frau, damit beide in der Einheit leiblicher und geistiger Liebe in der Welt ihren Auftrag erfüllen. Von Anbeginn war es dein Wille, dass ihre Verbindung in der Ehe ein Abbild deiner Liebe zu den Menschen ist, ein lebendiges Zeugnis für den Bund, den du mit deinem Volke geschlossen hast. Wir danken dir für die ewige Gemeinschaft, für deine Gläubigen, ein Abbild des Bundes zwischen Christus und der Kirche ist. So stellt das Sakrament der Ehe sichtbar dar, wie Christus seine Kirche liebt. Wir bitten dich, Gott, heiliger Vater, strecke deine Hand aus über Theresa und Jerome. Gib ihnen die Kraft des Heiligen Geistes für ihr gemeinsames Leben.
verleihe ihnen, o Herr, dass sie in der Gemeinschaft der Ehe ein Herz und eine Seele sind und füreinander Zeichen deiner Gegenwart. Hilf ihnen, ihre Pläne für die Zukunft gemeinsam zu verwirklichen. Schenke ihnen die Kraft, ihre Kinder im Glauben zu erziehen und ihr Leben auszurichten auf dich hin. Schenke der Braut Theresa die Fülle deines Segens, lass sie in Liebe und Verständnis ihre Aufgaben als Ehefrau und Mutter gerecht werden. Auch dem Bräutigam Jerome werde dein reicher Segen zuteil. Lass ihn ein guter Ehemann und Vater sein. Hilf ihnen, ihre Pläne für die Zukunft gemeinsam zu verwirklichen. Gewähre, heiliger Vater, den Neuvermählten, die jetzt teilnehmen am eucharistischen Mahl, der einst einen Platz beim himmlischen Hochzeitsmahl, darum bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, er, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Jetzt machen wir mit den Vögeln. Zu den Vögeln. Wir singen vorne weg. Herkunft, Familienleben und Lebenskultur der beiden Brautleute sind bunt und unterschiedlich. Guter Gott, hilf uns, dies immer wieder als Bereicherung zu erfahren. Sei stets bei uns, wenn wir versuchen, voneinander zu lernen und miteinander zu wachsen. Wir bitten dich, erhöre uns. Mga kaibigan mo yun, tandaan mo yan ha. Pag yan ay may mga occasion, huwag kang a-absent yan ha. Sabi ko ha. May kasabihan nga ako, ang kaibigan ay pinaghirapan. Kaya lang kanina eh. Oh, naka-auto nga kayo. Yung panganay ko, nagmamadali na. Oh. Tako ng 180, sabi ko, daan-daan lang ha. Ang sarap ng kwan, ganito oh. Kung kayo. Walang rice ngayon. Wala yatang naluto. Ano lang, pansit lang. Okay na yun, tama naman guys. Oh. Sa bahay Okay na yun. Ako pag nag-buffet ako, hindi ako kumakain ng rice. 25. Binanatan ko yung mga seafoods. Wala ka dyan. Pero, May ID ka naman eh, pakita mo. hindi mo lot. 25 lang ako sabi ko. Ha? 25 lang. Yeah. Hindi naniniwala. Sabi ko tama lang ate. 25, 21 siya. No, kasi ito po ng panganay ito. Ito na, si Kuya Josh. Josh, Shayna. Bunso ko. Sila Alex, wala daw yung pag-vegetarian. Meron yung isa. Meron, sabihin mo, meron pa dala yung pang-wrap lang. Ay, oo, meron. Vegetarian. Ginawa sila ano? Meron. Mga gulay. Nangalat yung kwan sa loob eh. Yung siopaw naroon sa dulo eh. Painitin mo.
No. Alam mo, may sana pala pinakilala mo kanila ang ano. Ang ano mo, pabanto mo. Kasi nagtanong sila kung ano dito ang pabanto mo. Lahat tayo. Connection. Connection. Sa kanila kanina. Kulang. Magpapicture kayo. May toge doon. Kahit ako, iniintay ko ipakilala sa akin yung asawa niya, hindi pinapakilala. Ako ang lumapit. Busy pa. Hindi niya na, Lutang. Hindi niya na maisip kung ano unahin niya. Yung mga nandoon. Lutang. Ate pa din sa laut. Nagpakilala siya. Bakit? May mga friends akong 20 yung hindi ganyan. Kapal na mukha po 27 nga, yun. hindi ganyan din. Iba naman yun. Laki sila dito eh. Siya laki Pilipinas eh. Talaga. Ay maniwala. Ito basta sumala. Oo nga, mas sinabi din yung kanina kay Shai. Oo. Ano sabi mo kay Shai? Mission ba? Wala na. Tapos side. Nine. Ganun siya mag-drive mo. Parang nanggigigil na eh. Sabi ko, nine. Akala ko, narinig ko may kaibigan na kasama siya. Hindi na sinama dahil umuwi na kahapon. Kasi airport. Kung ano daw, kung maagang uwi, sasama sana. Ayun, nanay nun, tiga Cebu. Ano rin yun, game din yun. Para sila magkapatid pag sila nagsama eh. 25 27, no? Ayaw maniwala ko yan. Binata lang pala mga. 25, 27. Oo. Plus 10, no? Hindi nga. Wala ka, John. Sa 25 lang ako. Hi. Baka umulan. Ako? Ja? Die Rumänien gut. Die Rumänien, ja? Ja, sind ja das Schönste. Ja, nicht, ja, eigentlich nicht. Deine Anschrift und dann rechts raus die Unterschrift. Ich danke dir, ne? Du weißt, die Habe ich gerne gemacht. für sowas sind. Ja. Aber dafür war es ja auch stimmungsvoll. Ate, dito, yung mga anpas ako dito. Galing yung first minute. Pasok ko dyan. Hindi naman po yung kakainin ng mga puti. Hi, vlog. Vlogger, ha? Isa ka daw yung dito. Be, alam ko na kantahin natin. Sugi po. Video yan. Okay na. Ayan guys, si Kuya Eric kasama yung family niya. Ganyan. Okay na tayo, nagde-record niya. Okay na yan. Ninong! Ninong! Sige na. Ninong! Ninong! Sige, Bas. Bas, Nino. Nice. Nice. Was nie ist. God's Father. Achso. Dapat gusto mo. Ja, warum? Begründung. Asan yung handle nito, friend? Ja, sukat mo ay. Nasa loob. Kein Beziehung. Gusto pa na rin. Oh. Oh, yan. Ja, und das ist unsere Freundin. Sana all. Whoop, whoop, whoop. Kiss! Walang mali siya. Yay! Knockman. Tapos ang isang isunod nyo, yung duet.
yung dagit. Oh, sige. Ayun na lang. Kasunod nila. Pagod ako. Pagod ha? Ay, maganda eh. Oh, pwede na tayo doon, oh. Doon tayo, sabi mo maganda. Tara, doon. Let's go. Ngayon, okay na. Mag-effort pa lang tayo. You are the dancing queen, young and sweet, only 17. Laban lang. Kaya yan. Kaya mo yan! Hi guys, good morning. Ayan guys, ngayon po ay last day na. Tapos pauwi na po kami ng Bon. So ang nakasama ko ngayon si Julius Babaw. Charot. Si Julius. Oo, so bagong kaibigan din natin. Anong apelyido mo? Manalo. Julius Boyong Manalo. Manalo. Boyong Manalo. Manalo mata. Ayan. So kami uwi na ng yung ibang kasama namin na nasa ano pa tinatawag na Ferienbo nung mamaya pa sila guys dahil ihatid sila sa family ng aming kaibigan na kinasal kahapon. So far maganda yung naging successful yung event kahapon. So kami ngayon pauwi na guys kasi marami pang gagawin. Mag-prepare pa dahil bukas ano na naman trabaho. Tuna naman. Oo, siya mayroon siyang mga mayroon din siyang sideline. And guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po nag-enjoy kayo. Ayan, at ito po muli ang Dong Vlogs. Hanggang sa susunod. Bye-bye. Ingat.